everyone! How are you today? I hope you have a good day. What I have right now is a package from Lazada. Ito yung nabili ko nung 11/11 one-day sale ng Lazada nung isang araw. Dumating na siya. Ang vlog natin ngayon ay unboxing at saka counting review. Ang laman nito ay BAVIN Universal Charger HUB at saka BAVIN Universal Travel Adapter. 791 pesos to be exact. Ito lang kasi yung kaya ng budget natin. Ang gusto ko talagang bilhin sa Lazada pag nag-sale ay yung ring light. Kaso kulang yung budget natin para sa ring light, kaya ito na lang muna yung binili ko. Paksan natin. Naka-bubble wrap siya, oh. Maganda yung pagka-package niya. So ito yung Universal Travel Adapter. Ito yung travel adapter. Meron siyang dalawang slot ng USB. Meron siyang kasamang USB cable for iOS. Hindi ito pang Android. Wala siyang kasamang charging cable for Android. Dahil ito ay pang iOS. Ito yung Universal Charger HUB. Presyo nito sa Lazada ay 649 pesos nung 11/11. Ang regular price niya ay 17, 62% off. Then ito namang travel adapter na ito ay 249 pesos. Maganda yung packaging niya. Oh. Meron siyang 6 USB charging port. Then merong 3 power socket. May power switch. Mukhang durable naman yung kanyang cable. Tsaka yung kanyang pagkagawa. Walang manual. Pero ang sabi dun sa kanyang website, meron siyang intelligent identification chip. Ibig sabihin, it can automatically identify the device charging current. Kasi iba-iba ng current ang mga devices. Gaya ng cellphone. Tingin natin. Yes. Lights on. Yes, it's charging. Yes. Okay. Okay din. Okay din. Ito, dalawang output. Dalawang USB port. So, at the same time, pwede mo siyang salpakan ng dalawang devices at yun, may ilaw pala siya. So, yes, nagcha-charge. Good. Good. Okay. At yun yung initial review ko at unboxing dito sa binili ko sa Lazada. Mukha naman siyang durable at saka original na BAVIN. Pag sinabi mo kasing BAVIN, maganda yung quality. Kung gusto mo siyang ilagay sa wall, wala siyang butas na pwede mong isabit. Sabi doon sa website niya, meron daw itong auto sleep kapag full na yung charge ng device. Ito yata ay 2 meters itong haba ng cable. Hindi ko alam kung nakasale pa ito sa Lazada ngayon. Pero kung gusto niyong bumili, doon sa BAVIN flagship store ng Lazada, pwede mo siyang bilhin. Doon ko siya binili. So ayun, kung meron kayong tanong pa, pwede niyong i-comment and I'm willing to reply naman. Kung nagustuhan niyo itong video na to, hit like, subscribe to my channel. Bye!